nilitum Arunachal Sidolaya Arunachal mane nangke lang ko an lang lima pulas na tumal sa minang paklang po asna tum channel ang skibang no nakimi nang bay channel mang subscribe kita non tum kayan je sapos sero lo na tum kayan je sapos sero lo kulang del tum aprang sa aprang po sa ta video na skip non kitching picture lang do non Yo, dah film paklang tim lah yo.